want to stay. Fickle heart I had, I don't know which of the two is bad. I'd rather have a broken heart than to see the good ones hurt.
Hindi, pero masasana yung ka. Masasana yan. Malalaki pa naman yung mga ano niya, naway. Wow! Tata! Oy, nasaan yung isa? The Bluetooth device is ready to pair. Maribet! Ay, ito pala. Paupo, pwede umupo. Ano nangyari? Ha? Backlight? Oh, nasaan na? Ikinuha mo na? Nakita mo umakbo kung kamera. Dito dapat muna kayo paakyat. Diyan. Sabi mo, ikaw sabihin mo Ate Virgin, pakuha kayong lumpia. Bibili kayo ng lumpia. O yung may tindihan dyan. Bagong loto. May announce na naman kanina na binuksan na yung mga internet, cafe, marami na. Kaya siguro Ang suka. ano yung
mamaya sa balita hapon. Kasi si Angelo, hindi na, sa 9 ang pasok nila eh. Pwede na yan yung mga internet cafe. Hindi yung ano, yung bar, resto bar. Kasi ano dun eh, tabi-tabi talaga pagbukas eh. Kaya medyo Pinayagan na yan. Kaya lang, may nahuli na. Nahuli sila. Kasi mali kasi yung nagpo-post pa. O paano eh, yung Nag-live streaming eh. parang malakas sila kay Binay. Sa ano, Sa Makati lang sila malakas. Nakarating sa Ibibay. lang sila malakas eh. Nakarating sa IATF. Oo. Ayun na Ay, sila. national yun. Eh, imbis na nakabalik na sila, natigilan Hindi, masama kasi nung live streaming. Kung ano yung nangyari nung araw na yun, kinukunan nila. Pati huli-huli. Pati mga alak nilang mamahalin. Ito pala yun. pinakuha. Matagal ng ano, hindi naman agad hinuli yun. May siguro mga 3 araw yata. Kasi sa roof deck naman sila eh. Kaya lang nakita sa ano eh, sa video eh. Yung ano, yung kanilang mga alak, Yun pinagkukuha. ang pinagkukulong yun. Pinaglilista ng mga pangalan ng pinaglilista. Ito, tag 5,000 daw isa. Kasi wala silang paglalagyan ng mga yun. 5,000 isa. May mayayaman. Tapos kinuha pa yung Kahit mga sa anak. 10,000, magbabayad sila. Pare-pareha lang sa May ano ano. daw, talagang hindi pa talaga maiwasan yung. Hindi talaga. Pag nalasing na kasi yan, kung kulang na yan eh. Kasi sabi ng ilo, ang totoo na nahuli, nasa 70 plus na tao. Pero ang record lang, 34 lang. Oh, sabi Kaya na lang pumasok sa gobyerno. 34 ang pumasok sa gobyerno. Ang nagpas doon, oh, siyempre, sabi no, gasolina, bangero, yun ang sasabihin no. Hindi naman sinasabi nila na hiling siya na, ano, hindi. Illegal naman eh. Pag gasolina namin yan, pang allowance namin sa gano'n-gano'n. Eh, yung mga alak, kanila na tayo. Pinagkukuha yung mga alak. Pwede din nila sa evidence. Hindi kayo eh. Kaso wala na, Kaya eh sabi kung nung, wala. Wala ng kaso. salita lang yun. Salita lang yung ebidensya. Pero alam mo, yun na yun. Sige sa ebidensya, ibigay siya na. Oo. Ibigay siya. Ibigay siya. Ibigay siya. Alam na yan eh. Kasi ang daming ano to eh, maraming istasyon. Ay, oo. Pag nakainom patay tayo diha. Tapos libre pang inaanak. Ay, di ba yung mga anak ni Ubed, libre na yun. Bakit lumiit na itong ano? Di ba malaki mo na sana? Na ganito na ito. Sarap ng tulog oh. Nako, Ang yari? sino kumuha ng tape dito? Wala na naman dito yung tape ko na binili. Oy, Karieta, tape. Oy, wala akong kinuha. 35 pesos yun. Electrical tape? Hindi yung tape na kulay puti, May yung parang pangano ko. suka to. oh. Hindi ko yung ginamit kay Andoy yung sa ano. Sakutin mo yan. Dito ko nilagay yan Tapos eh, mapan. wala na naman Si eh. Andoy lang may Ayan, oh. nagdikit-dikit na yun eh. Buksan mo ilaw. Alam ko na. Kulay puting tape.
masking tape ko wala dito. Bagong bili yun. Bagong bili yun, di bumalik dito, ginagamit ko yun. Kinabit ni Andrew na ayaw dumikit. Kulay puti yun, puti na bilog. Ito? Yan, babalik dito. Hindi, gagamitin ko kasi sana. Ibabalik dito pagkagamit. Yun. Eh, Yun. ito na nga lang ano ko, wala pa ako, di pa nakabiling marami. Ang double, ay hindi. Kasi pang ano talaga to. Hindi ka ko marami eh. Huwag ka dito, kita may ginagawa. Kaya kuya. Okay, balik mo na ito doon, oh. Okay na ako. Tama na yung sound. Ayan. Ito ka nang. Isa. Aso! Aso! Aso, hindi naman na. Napakadami naman ng suka na ito. Ay, hindi naman na. Hindi naman na. Ay, si Kulino! Kuling. Kulin. Ha? Kasaway ka na rin, Kulin. Break time? Gaganyan to. Pwede mong sabihin na kung ano yung sabit mo. Ito. Diba? Ano mo lang gusto yung ganito. Yan, yan. Tama yan. Ilalagay ko dito. Bakit na kayong dalawa rito? With Patayuba! Bring home Selecta Bestsellers Choco Almond Fudge. Loaded with fudge brownies and roasted almonds. Thanks for taking care of the kids. Sarap mag-bonding with Ilan? Ba't lumapit siya? Mainit? Ano sabi? Ako si kakain.
Sige, Pipicturan mo, gagawa sila ng ano. Bayaran mo to, 10. Lambing lang yun. Huwag ka na, tawag ka na Nolfred. Ay, magkakalan. Parehas lang yan. Saan yung video man? Di ba may hangganan? Ha? Hindi, dito ba? Katulad, halimbawa, Cavite. Taal, Laguna, Batangas ito. Ito, Laguna, ito, Rizal. Ito, Quezon. Ang ibig ko baga sabihin, may buhit na ganyan, may buhit na gano'n, hanggang saan. Ganyan ba yun? Wala na. Ito. Bulbul pa talaga. Kunin mo nga bulbul nila doon. Wala na. Yan sa modus nila eh. Nag-ipit na ba? Nami ko yung lalagay. Ayan yung natin. Uunahin mo. Pagka naminig yung akin, gagawin ko yung sa maganda sa akin
Ito ano, okay lang. Magkano mas gusto mo dito? Magkano buhay? Kasi nakano. Ay, paborito ko white and red and white, yellow, gold, and and lahat ng colors favorite ko niya. Kahit black, except for brown. Ang ganaganto mo talaga. Tingnan mo nga Andre, Maribel. Tingnan mo nga Maribel. Kung hanggang saan yung pinanggalan. Hindi sinasabi ko sa'yo, diba? Rizal. 여기요! 여기요! Ay, sino nagsabi sa'yo maghugas kayo ng kamay? Ito, maghugas kayo ng kamay. Glitter. Baka sabi, mapunta sa mata niyo, mabubulang kayo. 대한민국에 참 잘 오셨어요. 피부 용사신 거죠? 뭔가 착각하는 것 같은데 그쪽이 북이 온 거야. 놀토야? 여기가 어떻게? Ito ang Rizal. Ito ang Quezon. Ayan ang Quezon. Ang ibig ko bagang sambahan, yung guhit. Kasi para paglagay natin ng glitter. Ang sipag ni Ruben! Ating kay Sarah sa school, pasok sa office, mag-gym, basketball, grocery. Sa luto, hindi siya bibitaw. Tulad nating Activans kasi weekly. The engine is hot or cold. Walang bibitaw! Sarah, they cling on so you ride on. Castro Active. Ito ang Rizal. Ang Cavite. Saka na po sira. Ito isa. Ang Batangas. Ikaw mo dito ang Cavite. Isang bulb lang. So, ayusin ko lang siya. Repair ko. Ito siya. Okay.